What's up mga kabalikatan? Ngayon ay June 20, 2021 at may share na naman po ako ng story na Nanuyang Sinta sa Kapampangan at sobrang na-amaze po talaga ako dito sa story na to at para sa inyo po lahat to sa mga kabalin at sa lahat-lahat sa buong mundo Kapampangan.
Paano? Outro na tayo at napanood nyo na naman yung aking kapampangan na tula. Salamat at sana huwag po kayo magsawang sumuporta sa aking YouTube channel na Balikatan TV channel and aka Yeboy. Salamat po. Don't forget to like and share and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Bye-bye! See you guys! I think I'm in love, say it way too often. I can't play these games, think I'm switching up the offense. See me in LA.